Dalawa ang patay habang dalawa naman ang sugatan makaraang mabuwalang isang puno ng akasya sa gilid kalsada sa bahagi ng New Moriones, Ocampo, Camarines Sur kaninang alas 12:05 ng tanghali batay sa ulat ng Ocampo MPS. Nangyari ito sa gitna ng malakas na pag-uulan sa bayan. Nasawi sa insidente ang tiyempong napadaan ng magkapatid na lalaki na lulan ng nabagsakan ng motorsiklo. Sinugod pa sila sa Ocampo Municipal Hospital, subalit idineklara ring dead on arrival. Sugatan naman ang mag-asawang lulan din ng isang motorsiklo na napadaan din sa lugar na ngayon ay ginagamot pa rin sa Bicol Medical Center sa Naga City. Around 12 po, naka-receive po kami ng call from a concerned citizen regarding the incident po. So upon receive po, nag-respond po ang kapulisan ng Ocampo doon sa barangay ng Moriones and nag-conduct ng investigation. Kasamahan ko po ng investigador, pumunta po ng Naga City to conduct follow-up investigation and to get the details po ng dalawang itong sakay ng motor ng naunang nabanggit. Nabatid din na may katandaan na ang naturang puno. Hindi naman po dire-diretso ang ulan dito sa munisipyo ng Ocampo. Hindi rin po malakas yung hangin. I believe po na dahil matanda na itong kahoy na to and masyado na rin malaki na approve po ito kasi ang location niya po is elevated po siya sa elevated po siya sa kalsada ang na situated sa elevated sa kalsada siguro mga more less than 1 meter sa ating pong mga kasamahan motorista kahit mga biyahero lang may mga incident tayo ganito hindi natin ito mapipredict hindi natin mahulaan na ganito yung posibleng mangyari sa atin sa kalsada. Siguro, pag-iingat pa rin talaga ang kailangan natin, lalo na yung mga nakamotor. Siguro, secure lagi ang natin, helmet. And then, hindi masyadong mabilis yung papatakbo kasi makakarating din naman ang pupuntahan natin. Pasabol o nadadaanan na ngayon ang nasabing kalsada matapos ang clearing operation ng 9th Infantry Division Philippine Army at ng Department of Public Works and Highways o DPWH Camarines Sur 3rd District Engineering Office. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.